Count. Count na, chorus. 4, 3, 2, start. Oh, oh, okay. Yan, 4 ito, let's go. Oh, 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 oh. Balik. 4 ito, start. Lumipat kami dito kasi dun yung pinagparkingan ng aming motor, pero napakaingay ng mga nagpractice ng drum. Kami na lang nag-adjust kasi sanay na ako na palagi na lang akong nag-a-adjust. Shout out din sa mga kabudloy. Good evening, Rather. This is Sean Salamanca, one of the promoter here. Palit siya, 100. At this moment that he knew he fucked up. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what is up? It's your boy, this is Boss Junfel J of Junfel Films once again. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick and subscribe at ang notification bell, pakiclick na rin para lagi po may updated sa mga bago kong video. So ngayon mga boss, dito kami sa Sultana kasi may gagawin ulit kami ng bagong dance video. Kasama ko yung kaibigan ko si Nicole J. Ayan, so dito yung venue namin. Dito kami gagawa ng video. Ayan. So dito kami nag-video nun sa Ivana Dance Challenge namin. Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang iba na. So ayan, mag-ready muna kami. Sandali lang ha. Asan natin ito? Hanap muna tayo ng spot dito. Okay. Excited na ka-call? Excited? Okay mga boss, mag-prepare muna kami ha. Fim. Mga pim mo sa Counting sa ta. Counting sa ta. Ready, 4, 3, 2, start, and isa sa bahay boss. Counting muna kami mga boss. Kasi nakalimutan namin yung steps. Nakalimtan mo ang steps. Nakalimtan. Hey yo! Ba, yung kasama ko, nakalimutan niya yung steps. Balik ta, counting muna kami ha. Sure namin yung steps para hindi namin makalimutan. Medyo malimutin po kasi kami, kakagawa lang namin ng steps. Ano to ba? Bala, nag-side view ta more, kaya punto good. Ayan, more to start. Ayan na sa limo. Pak. Ano sa limo? Pak. Let's ano na. More to start. 1, 2, 3. Start. And more to let's go. Tak. Ana. Balik. Let's go. Okay. Ay, kalimutan.
Siya, ni kalimtan kalimtan niya. Game. And so let's go. Boom. Music. Okay mga boss, mag-ready na kami. So suotin mo na kung ano yung suotin mo. Ayan, proud image is oh. Ayan, ready na. Lumipat kami dito kasi dun yung pinagparkingan ng aming motor, pero napakaingay ng mga nagpractice ng drum. So ayan, kami na lang nag-adjust kasi marunong naman kami mag-adjust at sanay na ako na palagi na lang akong nag-a-adjust. So ngayon, dito kami, so dito na lang siguro kami mag-video. Ayan, hanap muna kami ng magandang spot. Saan tayo? Aral lang siguro? Oh. Ay, ayo, Ari. Pwede na. Aral tayo. Rasa. Nagunsa ka diri. Gitir siya. Shout out din sa mga kabudloy. Nung tumawag siya sa akin kanina, akala ko si Ivan. Kala namin si Ivan, di ba? So, si Ninyo pala yung dancer ko dati. Ayan, pinaka-famous sa opera. Buat sa may video asa may mag-spot, ano yun? Nalilito kami kung saan kami sasayaw kasi maraming dadaan. Sa wakas mga boss, tapos na yung video namin. Pang ilang ulit na kami, paulit-ulit kasi palaging nagkamali sa steps. Ayan, kamusta yung saya? Grabe, boss. Bakit? Maganda yung choreo mo, kaso hindi ako maganda. Kahit medyo simple lang yung choreography, pero nagkakamali-mali pa rin kami. Nakailang ulit na kami. At least na tapos na namin. And gumamit kami ng lights ng motor at saka yung lights dito sa ayan, kasi medyo madilim na kasi palubog na yung araw. Ayan, wala na talaga ng araw, no? Okay na, tapos na kami lahat. Kakain lang muna kami kasi kanina pa kaming gutom eh. Dito na kami sa mall. Naghahanap kami ng makainan. Bro. Shock ka na siya eh. Yung manegas. Yung manegas me. Ikaw mag-order Ikaw magbayad. Uy. Daming tao. Lumipat na lang kami, pumunta kami dito sa 3rd floor. Doon na lang kami kakain, no? Kasi ang daming tao dun sa Jollibee. Para makasave naman kami. Kasi baka ma-short ako sa pera. So may rice. Tapos dito na lang kami bumili kasi maraming tao dun sa Jollibee. So para-paraan lang. So sa totoo lang kulang yung pera niya. Daming pera ni Nicole. Siya naglibre sa akin. LRB sa Rich Kids. Sir, unsain mo sir? Sa may rice, sir, nakakabok. Gago. Kaya naman ako, boss. Mukhang masarap yan, Pia. Masarap yan. Wala. Ang gintiw. Okay, salamat. Salamat. 30. Sa kanuna, kaduhan ako. Yan, pagid. All good na. Yan, pagid na din. Hoy. Oo, agwan. Here, gigya. Gago. Saan naman ta akong rice? Naduwa, dughan na ni. Pili kita na mga tao. Kami yung tinitingnan ng mga tao kasi yung order ko isang rice lang pero dinagdagan niya ng isa. So tingnan mo, ang daming rice niyan tsaka sa kanya. Yan. Siguro gutom na siguro 'to yung kasama ko. So mga boss, tinanong ko si Nicole. Itong kasama ko, tinanong ko siya kung paano daw magpataba. Tapos binaliktad niya yung tanong sa akin, paano daw magpapayat. Busog na.
ubos na yung kanin. Ang daming kanin kanina, pero napakagutom ko. Ayan, naubos na yung kanin. Tapos naubos niya, pero sabi niya, kulang pa daw. Kulang pa, boss. Sabi niya, kulang pa daw yung kinain niya. Pag uwi ko dun sa bahay, hindi na lang siguro ako kakain. Kasi parang diretso na yun. Busog na kasi ako eh. 2 kanin yun, pero yung sa kanya kulang-kulang pa daw. Sana all, alam mo na. Universe! Miss Flawless! Hi! Ay, oy, hala ka! Sige ha! Asa mo, oy? Ay, dito lang kami kumain. Ay, nikaon. Nakaon mo? Oh, so, James! Ano naman? Hi! Hi! Hi, James! bigyan mo ko ng sample kung paano mag-sales ko. Okay. Sige, nagiginig naman ako. Sa Tagalog bro. Ay, At this moment that he knew, he fucked up. Sige, bigyan. Hi, ma'am. Good evening, rather. This is Sean Salamanca, one of the promoter here in Realme. So, ma'am, natin yung mga Realme units dere, ma'am. So, parehas sila appearance, ma'am. Although, same sila appearance, pero ang nakalahin nila ilang mga storage, ilang mga specs, ma'am. Realme. Yeah. Realme is the best because it's good for gaming. Na may kwan. Oh. Saya, te. Palit siya, 100. Ay, ano? Oh, mo na display lang yan eh. Meron akong tanong sa inyo. Meron ba kayong binebentang pag-ibig dito? Wala. Meron kayong forever? Ayan si Sean Salamanca. Siya yung nag-trending dati sa James. Facebook na si James. James, balik mo. Hindi ko kaya, James. Wala ka sa live. Isa na wala. Sige, okay na kami ah. Bye-bye. Sige, bye-bye. Okay. Scientific. Mag? Scientific. Scientific? Magin ka? College of Scientific. Calculator? Oo. Sige. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay John Steven Casinto Katian, Ryan Ponce Vitor, Jay Conijos. Ang daming share niya. Halos lahat ng mga groups pinag-share niya. Shoutout kay John Luel Mabasa, Kim J. Novela Matabang, Angel J. Conejos, Joshua Kabiling, Arvix Ando, Richie Quetson, King Conejos, kay Alex Urban Squad Dance Group, Vince Jitro Abukay. Kaya another shoutout nga pala dun sa isa ko pang video tungkol dun sa viral video ni Miss Flawless. Shoutout nga pala kay Kim J. Novela Matabang, Jay Conejos, Zach Payne, Ryan Ponce Vitor, Gius Salumag Arcales, Kings Jayski, Jojo Bereng Robert, Vince Jitro Abukay, Rinibert Winchester, Jeff Ordaneta, GR Camacho Habunillo, Alex Urban Squad Dance Group, Speed Dope, at ang pinakahuli, si Edo Tinsi TV. So mga boss, maraming salamat sa nagsubaybay sa aking vlog. By the way, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell. Pakiclick na rin para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So mga boss, maraming salamat and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.